Magandang araw po sa inyo, mga kapatid. Tayo po ngayon ay mag-aaral. It's all about the seven wonders of the Bible. Ang Biblia po ay meron po mga wonders po ito. Ano? Sa mundo ay meron po tinatawag na seven wonders of the world. At sa Pilipinas din, meron seven wonders of the Philippines. Ano? Pero ang Biblia, meron tinatawag na seven wonders of the Bible. Unang-una po, the wonder of its formation. Ang Biblia po kaya tinawag ito The Wonder of Its Formation na buo po ang Biblia. Nabuo siya sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang panahon. Ngunit sa pagkalipas ng maraming panahon, siya po ay nabuo into one book. Kaya nga isinulat ito all about all around the uh, 66 books at Naisulat ito sa iba't ibang panahon, iba't ibang lugar. Ngunit, ito po yung wonder po nito. Nabuo po ito at nagiging isang one manuscript, one secret book. Kaya ito po yung kanyang himala or wonder. The wonder of its formation. Pangalawa, the wonder of its unification. The grand theme and the main character of the Bible is no other than our Lord Jesus Christ. Marami pong writers yan, around mga 40 to 44 writers. Ngunit ang mga writers na ito ay hindi po ito sila nagkakakontradict, kundi nagkakaisa po sila. They are united to each other. Kaya ito po yung tinatawag the wonder of each unification. Kasi hindi naman makakilala itong mga writers from the Old Testament down to the New Testament. Hindi makakilala po ito, pero hindi po sila na man nagakontra-kontra. Pangatla po, The Wonder of Its Age. Ito pong libro na ito, ang Biblia, isa po sa pinakamatandang libro sa balat ng lupa. Pinakamatanda po ito. Wala na pong ibang libro na pinakamatanda, no other than the Word of God. Pangapat na wonder po is the wonder of its sale. Ang Biblia po ang pinakamabintang aklat sa balat ng lupa na nabibili po ito kahit saan. Ano ho? Hindi lang nabibili sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang sulok ng mundo, nabibili po ito. Ito po yung himalang nangyayari na ito. Okay. The wonder of itself. Pinakamabinta ika nga na libro sa buong mundo. Pang lima the wonder of its interest bakit kami ito wonder of its interest interesado po yung mga bata interesado po yung mga young people interesado po ang matatanda halos lahat nang uri nang tao may matalino o hindi mga edukado o hindi ay talagang interesado malaman ang nilalaman ng salita ng Diyos so the wonder of its interest at pang anim the wonder of its language alam nyo po, walang libro sa balat ng lupa na kung saan translate na iba't ibang klaseng lahi ng wika. I'm sorry. Sa Pilipinas, ang Biblia ay marami pong translation. May uh, Kapampangan, may Bicolano, so on and support Na-translate po ito sa maraming dialecto dito sa Pilipinas. At sa buong mundo, ito po yung aklat, natatanging aklat, na maraming translations into the mother tongue of the world. So marami po itong lingwahe. Natatanging Biblia. Kaya tinawag ito the wonder of its language. At pang lima, the wonder of its preservation. Ito po yung na-preserve. Marami pong nagsubok nito na sirain mga hari, mga emperor, mga atheist. Gustong sirain po ito pero hindi po masira-sira dahil ito po ay na-preserve po. Kasi po sabi po na ba na heaven and earth will pass away but my words shall not pass away. So ito po yung mga wonders of the Bible. Una po, the wonder of its formation. Pangalawa, the wonder of its unification. Pangatlo, the wonders of its age, pinakamatanda. Pangapat, the wonder wonder of its sale, the wonder of its interest. Pang-anim, the wonder of its language. At pang-pito, the wonder of its preservation. Maraming salamat.